Bala ko may buhay siya sa ako. Masih keluar. Kamu lah. Makabalas. Ayoko masakit. Akin na. Ay, madam. Na, madam. Kapay siya kayo. Na, madam. Makapay siya. Siyempre, lagi naman. Sa leste. Ita, makamaisip niya. Ayun. Anyong kayo, alamat.
Boss, malala ko yung bagya. Ajay! Next year, kailangan maganda. Kaninan niya kanyat. Pero gini, maganda ko. Mas pato na naman. Wala naman din bulaklak. Simon, sa ko ba may namin kayo?
Abay ka rin, ang kampuran eh, mabasa. Dito ko ako. Lana. Amo oriental.